Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Maybe a hope to find, but only heaven knows. I need coffee. Hi, thank you for watching. Hello po. Ito'y malabo. Malabo. Watching myself. Ah, no, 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 no. True, true coloration. Watching myself. Hi, mom. Thank you. Ate Sheryl. Yes, takot ako sa bulto. Minumulto na ako ng damdamin mo. Ng damdamin mo. Thank you sa likes. Depende sa multo. Takot ako sa multo. Kinakalimutan. Yung ano. Basta may mga ganun, something like that. Me is not scared my ghost. Bakit? I'll fall around for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. The life on the man. Beautiful and sweet. I never know you were that someone waiting for me. Where was this me feeling love fighting against? Oh my God. I know you'd be alright this time. Thank you. Misak, misak. What it means. Hi, Beauty Chan. Lower body ka pa. Darling, just hold my hand. Be your I found the love for me. Thank you for 10 million in the house. Paulo, hi Paulo. Can you speak English? I'm speaking English. Thank you. Where are you from, Beiji Chan? Beiji Chan. Yes. Hey, where are you from, Paulo? I'm Italian. Thank you for joining from Italy. Okay, my name Johannes
from Indonesia, and I'm from Philippines. My name is Sheryl from Philippines. I'm not Italian. I'm not. A shout out to Mom Shay. Hi to Kamote. Shout out to you, to Kamote. Where are you from? Izmze, hello. Toyo from me, do my ecstasy. Afternoon po, welcome from Australia. Welcome from Australia. Thank you for joining from Australia. What is your name? Thank you for beautiful live streaming. Thank you. Thank you so much. Thank you po. From Australia. I have one gift. Thank you. Welcome, sis. Thank you so much. God bless you. I'm not single. Hey, you beautiful. Thank you, Lakers. Thank you so much. Hi, Joser. Hello. I need to translate in English because of automatic chat translation. Thank you. Thank you, NZ1. Like, subscribe, and hit the likes, guys. Thank you, ASMC. Hi, Zabal. Is no, I'm not yet married. I'm not yet married. Thank you so much. Kiramin tumulong sa aking isip. Sapat na sa Daisies Rocker. Hello, Sir Freddy. Thank you so much. So you think you're in love? Yes, I'm in love. I'm in love. Yes. So much in love. Fred from Jazz. Why do you think I'm not in love? I feel bad for why? What happened? Why you feel bad? Where are you now? Oh my god, why you feel bad? I'm in love with Mike. What happened? What I don't okay. God. Tell me what happened, Sir Fred. Something wrong with Mike? Tell me. Fred, I'm awful. It's Mandy. You are wonderful. Sir Fred, what happened? Tell me. Thank you, SMZ1. Thank you so much.
Hi, Sir Ben. My good weekend every day for me. Hopefully someday, Fred. Hello, Sir Ben. Thank you. Do you have family? I'm living with my parents. I feel so bad for you, Rocker. A full week or going to place of employment. Huh? Hi, Rohan Mali. No, I'm not speaking Indonesian. Hopefully someday, Fred. Saldi Montero, hello, good evening, kumusta? I'm fine po. Double tap on screen, like, comment, subscribe, support, and share this channel. Thank you, Sir Ben. Super chats, super stickers, memberships are also available. Thank you. Someday, I'm sure, Rocker. Like, comment, subscribe, share, support. Thank you, Rajes. Thank you so much. Then you will be in heaven, like me. Huh? What? You're welcome. Thank you, Sir Ben. Kay dami gumugulo sa aking isip, sapat na sa akin ang nalalaman ko. Gab! Gab, Kuya Gab! Ano man tabi ya, Kuya Gab? Alugi man tabi, di ka mainit ako tubig. Kuya. Salamat, Kuya. May rendal kita, ha? Yay! Wait lang. Wait, Kuya. Wait, Sir Fred. Magic. Suddenly, it's magic. Sheryl. I mean, even because I'm retired and with my beautiful Filipina. Ah, yes. I think Sir J, I think G.S. Rocker did that soon, maybe. For the retirement, living with his Filipino girlfriend, getting married, something like that. Oh my God, happy together, living happy together. Wait lang. Wait lang. Oh, sige lang. Sige lang. Sige. Your house is very beautiful. Oh, thank you. Ipapasaksak na ako. Pasma ka lang muna ako. Kopi ko, Blanca. Babakal man ito sa akin. Opo.
Mama, baka lang ka. Okay. Baka lang. Hi, Marvin Nakar. The halfway there, he has a beautiful Filipina. I won't be retired anytime soon, but hopefully with my Filipina son. Yes, with Filipina. Living with Filipina. Living together with your Filipina. My God, happy together. Living happy together. No more long distance. No more LDR. We will rock you. We will rock you. Rock and roll. Getting her stage rocker. Your son is beautiful and you are. Thank you, Jose Roberto. Thank you, Sir Jose. Can you make kending dance? Okay, I kending dance, but you need $100. I kending dance. Yeah, I hope so, Fred. From Jazz. Marvin Accord too. Marvin Accord. You are very cool. Yes, I'm cool. Expensive $100. Yes, because tiring kending because it's my kending. No $100, no kending. Yes, no $100, no kending. $100 first, then I kending dance. Expensive talent fee. But it's not the talent. Let me get mic. For mic it's free. Lagyan mo na ako dito na natin. Kaya niya ito nabasa ko. Ito dito. Basa mo na lang dito sa may lamig sa baga. Ang kulay puti. Huwag na lang, mama. Abo ko man to. Gusto ko ito na tasa na ano. Ang puti. Thank you, kuya. Don't be shy. Show us a sample. Okay, don't be shy. Just send $100. Don't be shy. I had another donation from someone today, but on Gcash. Oh, really? My God. Yay! Good job. Sir Fred. Hello, John Mello. Hello. About 600 pesos. That's fine. It's good for Jollibee. Opo. Ano, it can how many bottles of beer? 600 pesos. Maybe Tarsky, don't let your wallet be shy. Yes. Almost case the 600 pesos. Don't be shy, Tarsky. May gulay. Friend Dagpen. Hi, friend. Tarsky, hit the $sign for red. Yes, for the red. Don't be shy, Tarsky. Yun, ito mama ng cloud 9. Tulungan mo na. Ha? Maganda lang ikaw. Opo. Wow, hi, Jo. Nawala na siya. Tarsky is his gun. He afraid about the red color. The red color. Expensive. We will talk later. Your mouth is wonderful.
May gulay. My mouth is wonderful daw. Chururut. I live in Brazil. I'm living here in the Philippines. Chururut. Oh, yan. Kending-kending. Libre na yan. Kending-kending. Sa no dollar. Mike is sleeping now, I think, yes. Oh, Thirsty. You waiting for the freaking thing. No. No free. It's not free. She's a very beautiful girl. Thank you. Di ko kasalanan na ikaw ay walang... thank you, Jose. Jose. Meow, meow, meow. Kapag ako ay nagmahal, sandari, sandari, sandari. That. I'm so in love with you. Your hair looks beautiful. My hair. Thank you. Kagi man ako, kuya. Go. Sabay? Lang. Ako na. Thank you. The hair flip. Yes po. My mouth is very... Yes, my mouth is very beautiful daw. My goodness. Jose.
Where are you from, Jose? Jose, do you think women like hearing that their mouth are beautiful? JS, my goodness. We can't hear you sing. Delight us. Ah, Becky. She want to speak to you privately, Jose. Yes. Yeah. How we can talk? Sundari. Vicky. Chocolate. It's like a chocolate. Cloud 9. Cloud. Cloud 9. Cloud 9. Load na. Oliver. Thank you. Thank you, Jess. Wow, PayPal. You want to send me the PayPal on PayPal? How I don't know how to the link the PayPal. My PayPal is on my bio. You can go to my bio. I send the link there. My PayPal. If you want to send a gift. Hello from Turkey. Wait, you've made me crazy, huh? Why?
Marcelo da Salva. First. Well, you're beautiful. Oh, thank you. Really? Expert man. Pinay, yes. I'm Pinay. You're beautiful. Thank you, Edward William. Hi, Ace. Thank you, Ace. It's still here, just working. What is your work, Ace? Thank you, Ace. Wow, nice girl. Oh, my God. Welcome, sis. Thank you. What is your work? Watching my own life. I'm checking. I'm from Philippines. Hi, Vicky, Bicol. You're beautiful. Thank you. Thanks. Bakal ka dali ah. Drama na. Alya na ka. Alya na ka. Ayaw mo na niya. Pero, 79. Ha? 79. Good morning to you. Afternoon here. Enrico Claudio. Linda. Daryl Well. Daryl Well.
Hey, beautiful. Delight us with the dance. Oh, Linda is hey. Linda. Beautiful. Ah, okay. Linda is a hey, beautiful. Now I know. Hey, game, cute. Hey, Krishnan. Ma, dia. Hi, Mag Ace. kuan. Thank you, Ace. You look like dance with flowing clothes. Oh, really? Ray Basting. Oscar Copido. Hey. Mexico. No, she only danced far. Thank you, Jess. Thank you so much. I am in Cape Town, South Africa. Hi, Oscar Copido. Robert Chinkarakur. Hey, Robert Chinkarakur. Hello from Germany. Happy John Holtemeyer. Ang hirap i-explain but I'm trying.
Mr. Cupido. Thank you, Jess. Thank you so much. Bago cloud 9 pa. Cloud 9. Okay lang. Hi, James Round. Hello. Mr. Cupido, ako na may tulungan. Mr. Cupido. Hi, Ace. Thank you, Ace. How are you, Ace? Mr. Cupido, kung may tulungan. Ang puso ka, Mr. Cupido, Mr. Cupido, Mr. Cupido, Mr. Cupido, Mr. Cupido. Ang lande. Mr. Cupido, Mr. Cupido, Mr. Cupido, Mr. Cupido. Ano ako? Falling out nature.
naglalaban-laban sila. Kuha mo marugi. Ito. Kuha ito next siya. Next siya. Kulturihon mo. Nay, kakabinara mo sa ako, Nay. Nakakulti ang watak, Nay. Aray mo. Tandi na ba yun sa ako? Muitit. Ay, no, nagrolo ko na naman yung cellphone. Nagkano, di-disconnect sa ako sa wifi. Good na. Doon ako. Ano ito na lahat po? Isip ka? Ha? Ayun. Good. Ka. Kanya kayo sumulot ng nito. Oh, yan o, bunso. Anik siya. Anik siya, makuha. Thank you, Jess. Thank you so much. Flicker ka? Pag gusto mo mag-rani, pag-arayon, sikod mo muna. Utok lang tayo sa flicker ka muna. Para makuha mo. Nice. Ay ko, pero... Ay, kalahanin talaga siya. Nag-farm ka ho. Eh, ang galing mo manimigay. Dahil dyan, maraming salamat. Para gold color. Ito nakapos na. Ito nakapos. Please comment kayo. Ano pa yung gusto nyo para comment kayo guys, comment. Babalik ako, bye. So, init. Pagod sa mido. Ayun na, bak na. Baka do. Marang pa naman. Nag-aaral pa mo na yun, nandiyan mo na yun sa cellphone. Kaya lang kanina kakasal. Pag ako malit sa eskwelahan. Papabot nila. Para man ano. Kapasang bilis. Sino ba din? Nakakuha ako natuto na ano.
Ako na po ito na dapat ito din para magkaroon ito yung mga naka ay di ko nga mamatay pa nabutan na doon. Konti. Makapatid ka. Nora, at manginginan ko. Ito nga, tawag ba? Pagod. Ang bata. Gaya na ko rin. Big boy. Yeah, mga Bata. Ay, sorry, naka-live. Ituga ko na naman. Ako napansin na. Ace, hi Ace. Good morning, beautiful, wonderful princess. Thank you. So tell me when it's time. I am 41 years old. I'm Hosan. Hi Hosan. I blessed him. Cause it's breaking my heart. Why don't you soon? Maybe my love will come back.
Wow. Do this happen to me? Beautiful, wonderful faces. Thank you so much for watching. Hey S, what do you mean? You can, super chat. But I don't understand what you mean. Yes, I don't understand what do you mean. B2, hi B2. Ay, ay, thank you B2.
Makulog. Ma? Ma? Sir Bell. Hi, Sir Bell. Just dropping it. Hi, hi. You have a good night. I sleep well last night. Good job po, Sir Bell. I'm working, so have to go. Take care, Sir Bell. Have a good night. Ay, have a nice day. Imbi ko ba? Imbi ba? Imbi ako. Imbi ako. Efren Dagpin. Hi, Efren Dagpin. Can't you say it, baby? Ace. Ace.
lima. Thank you, Marco. Yeah. Hoy. Hi. Busy. Busy Busy ang person. Ba, nakalive kayo. Nakalive ako. Kay sayang man. Sayang. Habang busy. Ayos mo ng live mo ha. O, habang busy, tudan surat. Oo. Ayos mo ng, ano mo sa butangan. Maramukon nga ni ho. Muda ho. Kaya naglimpya ako. Di pa natapusan sa saday-saday. Kaya ang butangan. Para space. Talaga sa pag wala space. Oo. Basta nakatarambak. Oo, katarambak lang. Isang live mo dun ha. Hmm. Yung pa, ano kan, kuan. Ang ilaw sa balay kay. Paguna ko. Nagkato kagabi. Wala man, nabisi nga ni ako. Ah, Tumanakad nalimot ni- na. Katuon na lang kuno niya niya. Ah, Maka din ako. sige. Ito mama. Ah, sino ito? Ito cherry mo. Yun. Ang din sa Manila. Karalo Labinyang. Hey Ace. Kasi nag-aaral
Hi, Jess Rocker. Thank you so much. Thank you, Jess. Thank you. Thank you so much. God bless, Jess. Busy, sorry guys. Thank you, Jess. Rock and roll to the world. Thank you so much. O bakit ba kailangan pang bumalik? Pakiusap wag na wag ka nang umalis. Kidaling sabihin na
At lumapit, labong labo. Wait lang. Cha, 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 cha. Thank you so much. Stop pa na tayo sige. Niyaatag ka. Abi nagkamamay gab, ano, agab. Ha? An An? Ate ma'am. stapler. Nine. Ano, thank you, Ja. Hayes. Hayes. Thank you. Hi, Sir Donnie.
Luwagan ko na ikaw. Luwagan ko na ikaw. Na. Tulog na ako. Cha, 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 cha. Gabriel. Tulog ka? Sige mo. Johnny. Thank you.
Mama, may itong TikTok na may na. Baby na lang ako. Thank you. Dami. Mama, si Ashley ah. Ah, Ashley. Sige. Ah, nandito. Wala ka na ni Bala. Ayaw mo Bala. Ah, Gab. Hindi mo wala mo. Meron na dito. Hindi kayo narami. Find me. Oh, Hi, Ronwick. Hello, Ronwick. How are you? Kirami, umulong sa aking isip. Sapat na sa akin ang nalalaman ko. Doing great. Good job. ah. Hindi ako muna. Aray ko.
Today? Ano yan? Ano yan? Bali na init yung babae sa buhay lang. Hey, Ace. Para maibsan ang epekto ng pagsirit ng presyon ito dahil sa tumitinding tensyon pa rin sa Middle East. Ganito rin ang paninindigan ni House Speaker Faustino Bonjiti III. Nakatunan niyang pansin ng Kamara sa pagkipagtulungan sa Ehekutibo para sa mga panukalang batas na makatutulong na mapagaan ang epekto ng pandaigdigang krisis na nararanasan ngayon. Kasama po ang aking kapwa pagbabatas at ng iba-ibang mga komitis, kami po ay walang impact na magtutulong ng mga priorities at mga ibang na makatulong upang mapagaan ang epekto ng mga pagdaigdigang krisis sa ating mga kababayan. Proposals Sumansad sa panibagong epekto ang halaga ng piso kontra US dollar. Bukod ito na mataas na presidential ease sa pandaigdigang merkado dahil sa bakbakan sa ng silang. Ayon sa website ng Banking Association of the Philippines, nagsarang piso sa 59.15 na Lunes. Ito na ang pinakamababang ng taso sa kontra US dollar mula nung nagsara ito sa 59.46 noong merong 15. Umarangkada ng 4 na araw na pasok sa trabaho sa isang tanggapan ng gobyerno matapos itong inuto si Pangulong Marcos. Ito ay para makapigil sa enerhiya kasunod ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dahil diyan sa gulong sa Middle East. Pero inalmahan ng isang grupo ang ganitong setup sa trabaho. Nagpapatrol, Dennis Dakit. Mula sa dating alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon na oras ng trabaho sa MMDA, aabot ito ng alas 6 ng gabi simula ngayong araw. Mula Lunes hanggang Webes na magpasok. Sinagdala rin ang service sa mga empleyado. Kaya si Malu, mas maaga ng gumising para mag-compute mula sa boso-boso sa Antipolo para imalig sa trabaho sa Ortigas. Sa isang moment, nakatulong din kasi yung private ko yan, para sa mga nakakita sa mga masahe. Pero pagkakabas ka ng sweldo, kasi po yung pasok ng Friday, nakadagdag ng Monday to Thursday. Nagpagpadali ng 4-day workday ng ibang local government units sa buong bansa. Sa Maynila, may pasok na magsisimula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi at may alas 8 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Kaya pinakit ng mga private sector, mababa. Such harassment on the national government, local government, on Friday, you can use it spending time, family, or even rest. Pero ang grupong courage, tutuloy sila sa 4-day work week dahil walang nangyari pa ng konsultasyon sa mga kawani ng pamalaan bago naglabas ng utos sa Malacanang. Hindi
kanilang ipupukol sa trabaho. So anong oras aalis ang mga kawali ng gobyerno sa bahay? Uwi ka ng alas 6, traffic na po yun. So dapat mo sa bahay, gabi na rin po, gabi ka dadating, tapos early morning ka magigising. Para naman sa Employers Confederation of the Philippines o ECO at Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI, posible ang 4-day work week sa mga pribadong kumpanya, pero hindi sa lahat ng sektor. Maybe in the services sector, maybe in the IT sector, in services, pwede silang work from home. Ang sinasabi lang natin dito is some of the manufacturing, it would be very difficult, napakahirap ng 4-day work week na meron backlog yung factory. Posible hindi rin umulong kayanin ng maliliit na negosyo ang overtime pay sa 4-day work week. Now, of course, if you break the bill with time, 10% just more is the price of price more. Ang ito is of course, Sisiran na rin ang 4-day work week. Sir DJ, hello po. How are you doing today? I'm fine. Thank. Work from home arrangement ang kanilang mga empleyado. Hi, DJ. Arrangement for the four-day work week cost saving measures and our business people that this is an idol for trying to make some policies with the organizations to be trying to support costs. Nagpatipad na rin ang Supreme Court ng 4 na araw ng pasok sa opisina at isang araw ng work from home ng pamat ng pag-ibig sa Pagkakot ng kausisa ng Office of the Job, mga associate job, at mga exception staff. Ang Board of Philippines naman ay dapat ibababa sa iyong gutmang kompleto ng mga empleyado ang kailangan pumasok on site. Then, gagawin rin Kanya-kanyang paghahanda ang mga mamimili at negosyo sa magiging epekto ng mas mataas na presyo ng produkto ng petrolyo sa ekonomiya. Nanawagan naman ang puno mula sa gobyerno ng grupo para mapigilan ang pagpilit ng presyo ng mga pangunihilin sakali magtagal pa ang sigalot sa ekonomiya. Nagpapatuloy ang Andrea Sanchez. Dahil malaki ang kanilang pamilya, maramihan pumapili sa grocery ang mag-asawang go. Pero kapag tumaas ang presyo ng mga bilihin, bunsod ng mga big-time oil price hikes simula sa Martes, kanila, ilis na muna sila sa essential items sa mga susunod na linggo para makatipid. Kung sabihin mo mag-iis na ka ng chichirya, mag-iis na ka ng alak. Hindi pa naman kami nagpapalit ba? We're just getting what we think to do, so we need to na ngayon pa lang, sa kabilang kalungkuhan sa Philippines na nakaka-apekto sa global life, inaalalahanan ng grupo ng mga supermarket ang mga mamimili na iwasan ang nagdamit-dalik dahil baka mas makalala pa ito ng sitwasyon. Ayon sa Philippine Amalgamated Supermarket Association, positibo ba ng pagdulot ng artificial shortage at mass buying? once you know by your God, because ano, magapan, diba? Kayong naka-cause ng pagtaas ng presyo. Ayon sa sila, pinipay ng mga supermarket ang pag-iimplikon ng manufacturers kung magtataas sila ng presyo ng mga products. Price is a management strategy. Habang meron ka pang stock, old price, at ayaw pang itaas, pwede mo kainin muna yung market ng kalaban. Diba? Oo, nagtandaan sila, ikaw hindi na nagtaas. Siyempre, lahat, gusto nang isorte nila. Ayon sa Supply Chain Management Association of the Philippines, pinag-aaralan po nila ang iba-ibang paraan para maiwasan tumaas sa ang presyo ng mga bilihin. Ito ang pangibang transaksyon sa mga transport workers at pag-ibang ng mga materyales o produkto. Nandito na lang ng mga manufacturers pagtaas ng presyo. Kasi competitive stocks ginamit yung magpapatuloy sa mga consumer, especially where very significant. Samantala, sa inilabas na advisory ng Maritime Industry Authority o Marina noong Biyernes, maaaring hindi mo na maningil ng tonnage fee at ibang charges ang ahensya bilang tulong sa domestic shipping lines sa panahon ng krisis. Pero nakaumang na magtaas ng singil ang isang grupo ng truckers sa paghahatid ng mga kalakal dahil hindi umano sila kasali sa makatatanggap ng fuel subsidy mula sa Transportation Department. Kung hindi pa din nag-increase, ito at ano, nag-increase ng gasoline o more or less 30%.
agarang pagsusumite sa fuel excise tax at value-added tax. Nanawagan din ang Suki Network na maging mas stricto ang pamahalaan laban sa hoarding. Pinapanawagan natin na mag-isip sila sa monitoring ng prices sa mga local food, mga fresh food produce. Kaya pag nag-ECI, siguro dapat magkaroon na rin ng price fee. Sasamantalangin po yan ng mga ng mga orders, parcels. Prices, also pag-supplier of all the enterprises, big and large companies. Bagsak naman ngayon ang mga stock market sa Asia, lalo na sa mga bansang labis na nakadepende sa importasyon ng langis. Inaasahang magtatagal pa ang krisis dahil sa patuloy na mga pag-atake sa gitnang silangan. Nakapili na rin ang Iran ng bago nitong supreme leader, si Mojtaba Khamenei. Kapalitan niya ang amang napatay sa mga naunang airstrikes. Andrea Martinez, ABS-CBN News. Sugatan ang 14 na commuter at bystander matapos araruhin ng isang kotse sa Naga City. Kabilang sa nasugatan ang 2 taong gulang na bata at 2 senior citizen. Sa CCTV video, nakatayo sa sidewalk ang 2 batang biktima. Bukod pa sa isa pang babaeng may kargang bata malapit sa highway. Pero habang pasakay ang isang babae, biglang bumangga sa jeep ang isang kotseng galing sa kabilang linya. Sa lakas ng pagbangga, tumagilid ang jeep at tinamaan ang mga nakatayo sa gilid ng kalsada. Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng sedan. Maharap siya sa reklamong reckless imprudence, resulting in multiple physical injury at damage to property. Samantala na uwi sa suntukan ang ginpitan umano ng isang pickup truck at 2 motorsiklo sa Quezon City. Pinagpapaliwanag na rin ng Land Transportation Office ang mga sangkot na driver sa nangyaring gulo. Nagpapatrol, Jessie Cruzat. Normal ang dami ng traffic sa bahagi unang punusan, corner NS Amorado City Street sa Quezon City. Mag-alas 9 ng gabi noong Sabado. Nang biglang ito ang isang pickup truck. Ilang sandali pa, 2 lalaki ang tumakbo patungo sa pickup truck. Ang isa sa kanila, tinampas ng helmet ang side mirror ng sasakyan. Ito na lumabas ang driver ng pickup truck at nakipagsuntukan sa 2 rider. Sa isa pang cellphone video, kitang bila umatras ang pickup itong tamaan ang motorsiklo sa likod. Klaro po pinagbigay ng pick-up yung motorcycle. Ang nakakailangan po, yung isang motorcycle po, itinutulak po, hindi po umaandar. Okay, kung mabangkit po yung pick-up, nalakpasan, pumusin na po yung motor, then po, doon na po napumpisa yung nag-trigger dahil sa pagpusin-pusin na. Ayun guys, nagkakagulo na guys. Pinagtulungan suntukin ng 2 rider ang driver ng pickup truck hanggang sa bumaba na rin ang pasahero ng pickup truck. Nagtungo sa presinto ng 4 na sangkot sa gulo, pero nagkasunduin sa barangay kinabukasan. Okay, meron silang agreement. Papa-estimate po ng pick-up yung nagamit sa kanya at babayaran naman po ng nakatrigger motor. Pinod nila ng Land Transportation Office ang insidente. Kahit nag-aareglo na ang magkabilang partido, pinadalhan pa rin ng LTO ng show cause order ang 3 driver at pinagpapaliwanag sa kanilang opisina sa darating ng Miyerkules. Kung may problema, tumawag tayo ng importer o tumawag tayo ng makikipagpasag po rin sila sa kabin. Siyang nakaparating yung mga lisensya na nakasangkot sa gulo at pinalagwa na ang kanilang mga sasakyan. Patuloy na sinisikap ng ABS-CBN News na kung ilang panig ng mga lalaki sa insidente. Just sa ABS-CBN News. Pagkatapos pinaitan ni Star Alex Ayala sa 4th round ng Indian Wells. Sinali niya sa round of 32 ang world number 4 ng Coco Copa America Philippines. At live mula sa Indian Wells, California, may Panadol, Jay Manaldo. Jay, kamusta naman ang pakiramdam ni Alex matapos ang kanyang panalo kontra Pico? Leche, nabili na nga pag-retire ng si Coco dahil sa injury kaya ako ni Alex sa kanyang panalo. Kabilaan naman si Alex Leche na hindi ito ay pinakamagandang panalo. Mula sa isang kasi, papasama pa rin siya. At noon, na makapagpili dito si
Muling nagkita sina Alex Ayala at Coco Rock sa quarterfinals ng Dubai Championship noong Pebrero, kung saan mabilis lang napanagpit ng road number 4 ang Pinoy Star sa score na 6-0. At sa kanilang muling paghaharap sa ikatlong round ng Eagle Wells, mas pinagdadaan ni Ayala ang American Star. Lalo't prime time ang laban nila sa Stadium 1. Nagpalitan sila ng service breaks sa simula ng unang set. Pero kalaunan naging mas agresibo si Ayala para makuha ang momentum. Nakatulong din ang maraming unforced errors ni Goff. Sa score ng 4-2, nalamang ni Ayala, bumalik ng medical time on si Goff. Nakabalik pa si Goff, pero nilululoy na kuha ni Ayala ang unang set sa score ng 6-2. Martin Wong. Nagpatuloy ang magandang simula ng Pilipinas at walang nagsusulo. Pero dahil sa kanyang hiling, napilitang mag-retire sa laban si Goff. Ito nga din nila yung nararamdaman niya, syempre, sa platform. Siguro may decision to retire. I know, no one likes winning like that and no one likes losing like that. So, nevertheless, I'm really happy with how I played. I'm really happy with my performance and I hope I can make the best out of the rest of the season. Sa kabila ng pressure ng pagdalo sa pinakamalaking stage ng Pilipinas, maharap ang isipan sa mataas na lang gusto ng Jets. Malaking bagay para kay Ayala ang naglalaro. What I have to do is just focus on the next thing that I do. I try not to think of the bigger picture and I focus on what I can control. Sa susunod na round, makakaharap ni Ayala ang 14th seed na si Linda Moscova ng Czech Republic. Yeah, that's an amazing player. He's very powerful and even at such a young age, very experienced. So I'm excited. It's my first fourth round in Indian Wells, so I'm gonna go in with a good preparation and allow him to win. Gretchen, kapag natalo si Alex Moscova sa fourth round, makapasok siya sa quarterfinals at doon, pari makatatag niya ang road number 7 na si Jasmine Paulini na dati ay dinalo si Alex sa Dubai Tennis Championships. Gretchen? Good luck, Alex Ayala, at maraming salamat. Sa pagpapalik ng TV Patrol, kapayapaan at kaligtasan ng mga sibilyan sa gitnang silangan, ipapanawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa United Nations. 5 miyembro ng Taong-Tama P sumuko kaugnay ng pagkamatay ng biktima ng hazing sa Cavite. Claro Santos, bakit nga ba espesyal ang kanyang karakter bilang tinding? Abangan ang iba pang mga nagbabagang balita sa pagpamalik ng TV Patrol. Sagara na ang labanan ay gabi na hindi mo matitinipa. Every day, Batang Quiapo, ang huling laban sa atin. Totoo ba ka na mo to? Mga anak natin, Tinuho mo ang asawa ko. Hindi mo naprotektahan siya. Ako na lang ang patayin mo. Wala na pag-ilan mo. Wala kang atraso sa akin. Pero nanay mo meron! Hanggang saan sinatayabang para iligtas ang kanilang pamilya. bakit dapat namatay? Wala. Ginawa nyo na lahat sa akin! Tapusin na natin to! Ito ang pagtatapos na hindi dapat takasan. For the last Dahil sa'yo ko'y ibig ako. at sa sunod na mag-posters sa ating kapamilya channel. Size up ang beef patty, araw ang dressing. Mas langhap sarap na. Yum! Jollibee Yum Burger, 45 pesos na rin. May high cholesterol o diabetes.
laging bawal. Block na bawal. Say yes to Glucopro. Super fiber that helps block sugar and cholesterol. Block na bawal. Say yes to Glucopro. That's what sila. Hindi naman ang pasakit. Pero kaya na, agaw and down. May direct power play. Amoy namin. Tapos, isa agaw. Try this. Conical brown. Saktong timpla ng kape, milk, at brown sugar. Kaya sarap, pampaap. Saktong timpla na may sarap, pampaap. Conical brown. Sarap, pampaap. Ang laking abala ng baratong ilong. But Vicks and Halo, with Pepperoni Vicks flavor for fast relief mula sa baratong ilong. Anytime, anywhere. Vicks and Halo. CDO Homestyle Corn Beef. Juicy sarap. Easy linamnam. Kaya feels like home. Sarap no? O na, pwede ka na mag-asawa. Boring talaga. For me, nothing beats the comfort of homestyle meals. Try mo na. Tara anak, kaya natin to. It's okay anak, huwag mag-alala. Dahil sa mancha, may new freeze powder. Nagtatanggal ng matitinding mancha, may advanced whitening pa. Thank you, new freeze powder. March 345, ang gatas na may 15 lakas. May lakas, all lakas, at immunity lakas. Araw-araw ng sarap. Ang 15 lakas ng March 345, 750 lang per glass. Sulit! No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of pro vitamins from Pantene. Formulated for vitamins, five and biotin. Help those hair fall immunity with 10 times less hair fall. Pantene. Ocean sinigang ang request. Period odor and discomfort? Not a problem. Use Gynapro, the most odorless scrub coming in one. Tatlo, dili ko kayang gorilla king. We choose the expert Gynapro, the pro in period protection. Ay, five, mix it one up. I taste the five. I take 5, napaka-juicy. Chicken bakdo, napakasulit at 99. After yung saya, sususunod ng pagkata, noon good. Dahil sa bagong wings, power liquid. Ang power mo sa technology, kaya mas maraming malalaman. Bagong Wings Power Liquid. Anong lagi iisip at second, ready to go? May mayo, ikaw, peanut butter, at oyster sauce. Ito, wow! Bang! Sarap this! Ikaw, anong isip Ay! at Sabi ko na. What? 100,000 pesos? Price check or ice check. Go to EO Executive Optical for extra eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Open for EO Executive Optical. Love your eyes. Minsan lang sila bata. Sige na. Try new flavors. Kaya mo ang bago. Mismo. Try extra cake. Mas takigan kaysa iba. With 3 times mas linis. Dapat malinis, dapat tight. Nandito na ang totoong number 1. Ako at ang Silio Fantastic Tocino. Gawain ko sa 100% young pork. Kaya may tamang lambot at sarap ng tocino. Eksena ka, fantastic ang number 1. CDO! Ang Monday, nagiging matindi. Tuesday, tusok-tusok day. Wednesday, Thursday, pabalik-balik na lang. It's 4 times speed of breast after every brand. Helps prevent the damage to the source so symptoms don't bother you. Did you know kids' milestones start from their gifted brains? Nurture it with Promo to help fuel the 4 brain developmental milestones: focus, memory, problem solving, and language. Nurture a gifted brain. Promo. Di ko kaya tanggapin na ako'y magpupusog pa rin. Mars! Ito, pwede din na magsusot sa Surf Water Power Liquid. May liquid din na pwede din na kasutin. Ang pumuli. Surf Liquid! Kopi ko, supremo, puro kape.
roasted Hemingway. Matapak, suave taste of success. Topiko Supremo, puro kape. Uy! Dumating na sa Estados Unidos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang working visit. Nalulog naman ng protesta ng ilang progresibong grupo ang pagbisita ng Pangulo sa Please. Live mula sa New York, nagpapakita ay Delgado. Ay, ilang oras dumating si Pangulong Marcos dyan at ano ang mga nangyayari. Maroon. Bawal madrap ata. President 2:45 p.m. Naulit po ng hapon dito sa New York ay malay lumabas pero kanong nila si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama si First Lady sa Araneta Marcos para sa isang araw na working visit. At isa na sa mga inaabangang aktibidad ng Pangulo ay ang kanyang pag-actual party sa United Nations General Assembly kung saan inaasahan ng Pangulo ay mananawagan pa sa kapayapaan sa Philippines. Bro! Mark of the Dam. Kaya nagkaan ka na? Hindi pa. Ikaw. Wala lang isa na dito. Patayan na mo. Patayan na mo. Patayan na mo. Patayan na mo. Nagkala ka rin kasi naman. Gabriel, ang buhay mo. Gabriel. Ito na mo. Buhay na electric dito sa So, may isda. Sama may isda. Maraming salamat sa iyo, Harvey Delgado. Nagrambulan ang dalawang
at sa Island Garden City of Samar. Sa Davao del Norte, Sabado ng madaling araw, sa building ang palitan ng suntok ng mga lalaki, may naghampas ang panaupuan habang yan ay tuloy ang sapakan kahit nakailan na sa lupa. Batay sa investigasyon ng Davao del Norte Police, sumigla maggulo matapos sumanong paspusin ng isang lalaki ang isang babaeng kasama ng kabilang grupo. Kinabukasan, pinatawag sa mayor's office sa mga sangkot sa gulo. Humingi sila ng paumanhin pero pinagsabihan sila ng alkalde at pinaglinis ng mga kanal sa People's Park at Palengke bilang bahagi ng kanilang community service. Nagkarambola ang pitong sasakyan sa gasolinahan sa Batasan Hills, Quezon City nitong linggo ng hapon. Ayon sa Sector 5 ng Quezon City Police District, natatapos lang magpakarga ng isang sports utility vehicle at nakapila para magpadagdag ng hangin sa mga gulong nang makaramdam ng paninikip ng dibdib ang 80 anyos sa driver nito. Ilang beses na umatras ang bante ang SUV at nabangga ang mga sasakyang nasa paligid. Isinugod sa ospital ang SUV driver at nasa maayos ng kalagayan. Wala namang nasaktan sa mga sakay ng mga nabanggang sasakyan. Nakausap na umano ng mga kaanak ng SUV driver ang mga may-ari ng mga napisalang sasakyan at nangakong sasagutin ang pagpapaayos sa mga ito. Patay ang isang rider matapos masagasaan ng trailer truck sa barangay 192 sa Pasay City Lunes ng madaling araw. Sa CCTV footage, nakahinto sa bike lane sa bahagi ng Nahiga Road ang isang kotse. Maya-maya tumakan ang truck at ang nakapusibleng biktima. Sa paunang investigasyon, posibleng tinangkang mag-overtake ng rider. Pero bumangga siya sa likuran ng kotse at sumemplang. Doon siya napunta sa ilalim ng truck at nasagasaan. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad at Delay lang. Bani ba sila? Yung galing sa tapos yung galing sa ako nagpili ka lang lagi sa ilagay ng panahon mula kay ABS resident meteorologist yung galing sa Maria kanan. Rojas. Marami ba? Mainit ba ang aasahang panahon? Yung gulay, ano? Gabay. Yung galing sa lang. Sige na, sige na. Diba manalong ganda? Magiging bagyo ang LPG pero Filipino palayo sa north at hindi papasok sa Philippine Area of Responsibility. Patuloy naman po ang magiging pag-ibig ng ansa lalo sa bahagi ng Luzon kaya asahan sa iyo ang medyo malamig na panahon lalo sa ilalang bahagi. Sumulat naman po ng umaga dahil sa amihan, ang init bumaba sa 13.6 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City habang 16.1 degrees Celsius naman sa katabing Lapis Dagat. Sa rin po forecast ng Weather Company para bukas, March 10 at Martes sa Mindanao, meron pang malalakas na paglansin ng resort ng LPG sa dalang bahagi ng Caraga, umaga hanggang tanghali at iasang ulan sa ibang bahagi pa ng Caraga at maging sa mga norte ng Mindanao. Pagsapit ng hapon, ito naman sa may central Mindanao, maging paulan, lalo po sa may Mindanao province at ilang bahagi ng southern Sorsogon. Maulan pa silang bahagi ng Mindanao kung sa may bahagi ng Caraga at Davao Region, pagsapit ng gabi. Sa Visayas, maulan sa umaga sa southern Visayas at sa Visayas sa lubos na ibang bahagi ng Cebu, pati sa Negros Island, Imaras at bahagi ng Iloilo. Pero mababawasan yung mga pagulan o wala rin po yan pagsapit ng hapon. Bagamat pagsapit ng gabi ay naroon sa mga pagulan dito sa may Eastern Visayas at sa kanurang bahagi ng Iloilo. Sa Palawan, maaraw maghapon sa maraming lugar pero ulan dito sa kanurang bahagi ng Businta, bandang hapon at gabi. Sa Luzon naman po, iaasahang makikita isang kalapang mga pagulan na lang ng anihan sa may Cordillera, Kapilantan, ng bahagi ng Central Luzon, Quezon Province, ilang bahagi ng Mindoro, Maynilid, at ilang parte ng Luzon. Tayo naman po sa Metro Manila, ang araw maghapon bukas, mainit, wala pong aasahang paglangan ng pagsabit ng gabi sa lokasyon na naging pakulitin ang kalantan. Ako Biblia, binaha ang ilang bayan sa Southern del Sur, ulit ng mga pagulang dala ng lingkod ng low pressure area. Nakunan bayan sa October 2 Mono ang baha sa kanilang lugar sa barangay
Ang hali pa pala. May hotdog yan. Hotdog? Oo. Ayoko. Yung ganisa. Kaya nga, napos hotdog. Ano ba galing ganun sa hotdog? Sige na kayo na. Hindi ka maarang pagsabuan. Samantalang ito na punang pag-asa ang pagtatapos ng linya sa gitnang bahagi ng Pacific. Nagsimula po yung makina at naman na magsasagal na negosyante o December 2025 ay tahensang usiran na ang Bicol Provision kung saan hindi nagpili na linya at kung gumagamit ng provision hanggang sa June, July, August 2026 season bago ang posibleng pagtuo ng El Niño. Ano po ang pagsalagay ng panahon? Sheryl Ohm, Si Binde, tahimik pero matatag na binibinig sa tama sa kabila ng mga pagsubok. Nagbalik sulyap ang veteran ng actress si Sheryl Ohm sa kanyang karakter sa MTV's Batang Quiapo na tumatak sa mga bago. May bagong role, female Susan. Sa noong pinag-isip dalawang taon, mahalaga at malaking bahagi ng kwento ng MTV's Batang Quiapo si Sheryl Ohm. Nang gumaganap bilang si Binde, isang babaeng matibay at panindigan. Hi, you need a friend. It's fine. Para sa batikang aktres, malapit ang serye sa Bicol Makapilyo dahil sinasayang nito ang totoong buhay pero may iniwagling pag-ahon sa mga masusunod. Habang papalapit ang finale ng serye, aminado si Charo na halo-haling emosyon ang kanyang nararamdaman. Malaki naman ang pasasalamat ni Charo sa buong production team sa pagmunas ko kumarni, pati na sa mga sumusurbay sa binibig ang kwento ng Batang Quiapo. Para kay Charo, mananatiling espesyal sa kanyang karakter ni Tinting at sa mga aral na isiwan ng serye. Imo Freshness, EBS6 News. Sa pagbabalik ng Team Patrol, panibagong reklamong perjury, isinampa laban sa 18 dating manong sundalo. At ina ni Alex Ayala na pa-flying kiss matapos ang panalo ng anak sa Bicol. Tuloy-tuloy pa rin ang mga balita sa pagbabalik na Patrol. Bicol Supremo, puro kami. Bruce Lee's Italian way. Matapang, the taste of success. Bicol Supremo, puro kami. Enjoy 3X Stronger Creamy Power sa mata. 3X Stronger sa matinding sebo. Enjoy 3X Stronger Creamy Power. Now, easy matangkap.
Ang sarap na beer sa rice. Switch na. Yung pala nila na mahal. Lumis na taas. Tanggal ang stainless germs. Go. Unstop. Sa lahat ng pinagdadaanan natin mga babae, bakit hindi lang a Marshall plan? What every Filipino deserves, a gentlest care. Great taste buds. Mas creamy. Never gonna let it go. Kuya Kuya gadun na nandun. Ano doon na kulay blue? Yung tamong. Ay, pagkakaon doon sa ano? Ako lang ngayon. Ay, nako. Yan ka na naman. Mamaya, hindi ya. Thank you so much. God bless. I need to know. I need to know. Oh my God. Highlands Gold Bacon Angus beef is and juicy. Gets a 5-star rating from 3 of the country's elite chefs. Try Highlands Gold today. I need to know. I need to know. Thank you so much. Formal na rin nagsampa ng kaso ang naman ng biktima at 2 kapwa nilify laban sa mga suspect. Nagpapatrol, Jeff Caparas. Formal lang nagsampa ng kasong paglaban sa Anti-Hazing Act of 2018 sa Dasmariñas City Prosecutor's Office si June Alcedo, ama ni Mark Kenneth, laban sa 15 miyembro ng tawag-tawag fraternity. Easy ang person. Matapos sumagdalin sa initiation rights ng fraternity ng mga ng Marso. Kasama ni June sa masasampa ng asunto ang mga kapwa
Thank you, 15 people in the house. Para ba kayong sasabihin? Lurking lang. Ganun to. Lurking lang. Okay, fine. Actually, yung Sabado, nakapag-file na rin sila ng kaso laban sa mga suspect. So, regular session. Pinag-aaralan umano ng FAO kung dapat isampahan ng kaso monitor ang mga suspect dahil sa tingin ng mga tinanong pinsala ng biktima. Dahil sa nakipagtulungan ng mga kapatid, So, nag-malay. Samantala, ilang miyembro ng tawag ng ilang sumuko sa mga otoridad. Ayon kay Interior Secretary Convict Remulla, nasa edad 18 hanggang 22 ang mga suspect at bawat mga estudyante rin ng Philippine Nautical and Technological Colleges. Sila ang sa mga nakitang nagaling sa biktima sa ospital, batay sa CCTV footage at pinagpinala ang bahagi ng initiation right ng fraternity. Sinamahan sila ng kanilang mga abogado at mga pinatawan mula sa National Council ng Fraternity. Grabe sa lurking. Gaba kali daw dito karatitang ng simbahan. Napakarin ka? Busy? Ano ka? Gab! Nasa kasunod na sila ngayon ng Chursa. Sa ngayon, hindi ba mula sa sampang miyembro ng fraternity na umuwi sa Bakit ba kailangan pang bumalik? Pati usap pag nawag ka nang umalis. Pero sabihin na ayaw mo na. Pero pinag-isipan mo ba? Lapit. Ako'y lalapit, malabo. Ito'y malabo. Naniniwala naman si Dilima na ang kampo ng mga Duterte ang nasa likod ng umano'y mga sulat. Nagpapatuo, Adrian Ayalin. Magkasabay na lang ang ilang kanilang nagtamang first sa Department of Justice o mapapagaling na sa website na dito ang Arnold Johnson na kasama ang Father's Baptist dapat sa nakikita ng investigado na nagtakuan ni Manok. Out of Masulog ka din. Ayan na. Tumulog ka din. Politically motivated, fabricated illegal drug trading charges. And now you're doing this again? Para palabasin ako ay corrupt na tumatanggap ng ganyan. So, pwede po ba? Stop it. Ayon sa dating Chief Presidential Council ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagtutulong ang balota nito. Sana hindi natin nagiging ang biyaya at hindi na lang nila ang dokumento. Ito ang yan, nagsubihan sa ito ang dating mga biglago at tigil sa Congressman sa umalo may basahan ng pera sa mga opisyal ng pamahalaan. Para sa pagsimulan ang mga takbuhan ng International Fiscal Code noong 2023 hanggang 2025. Nabanggit sa joint affidavit na tumanggap umano ang paleta na may namang pera sa bahay na rin nga naman umano Father God ang mga taga-IT at mga pinimba ng Federal Commission Building. Kasi nangalingan mo yan na meron akong tinatanggap. Ano bang amount yan? Whether it's 30 to 70 million. Ginamit nila to sa investigasyon. Pangalawa,
linawin nila at ilinawin yung mga taong gustong ilantad yung katotohanan. Kasama na doon ang mga nagmalasakit ang abogado at mga taong nagmamalasakit para sa katotohanan at katarungan. Mag-ras naman ang reklamong tayo sa National I'm fine, Jillian. Hi, Jillian. Where are you from, Jillian? Pangalawa, wala namang pera ganun kalaki rin ang Bicol para nakawin ko. Kasi kung may mga pera naman ng Bicol, eh ginamit naman po sa construction. At saka wala naman po kami DPWH projects, wala po kami ghost projects, at hindi po kami na-involve sa whatever anomalies. Sa isang parayas, sinabi sa Atty. Bicol ng karapatan ng mga nagsama ng reklamo ang kanilang ginawa at sasagot na lang ang gusto sa pagkakasuhan ng National Court of Justice. Nang laganin sa mga reklamo sa tulong sa inyong nakaraang mismo si Katricianes at National Security Advisor and Watson Asher matapos silang bitaw sa joint activist ng mga dating pag-alisado. Anong pag-iusip sa kanilang pag-evaluation ang lahat ng mga ihaling reklamo para malaman kung siya Thank you for joining. Hi, Rosario. Jillian Chivo. Hi, Jillian Chivo. ang lahat ng mga reklamo laban sa mga dating Tinawag na below the belt na inalinaan ng Jasmine Curtis Smith ang naangkat na bayan ng Attorney Ferdinand Lobato laban sa kanyang mga anak. Samantalang hindi nakapag-ibig si Marvin Estrada sa isang basher ng anak na si Bella. Nagpapatrol ang BBC. Nagsasala ang ina-inaan at Jasmine Curtis Smith matapos ang mga kontrobersyal na panayagan ng Ferdinand Lobato sa programa nito. Para kay Lobato, hindi kasalanan ang pag-isip o pagpantasya na may gawin sa isang tao. Bahagi ito ng kanyang pagdepensa sa pamamatikos ng publiko kay guest City 4th District Representative Bob Sutay na ginamit ang pangalan ni Ann Curtis sa kanyang komentaryo sa isang pagkikinig sa Kongreso. Pinagkikos pa nito pa si Jasmine at sinabi bakit daw nagpo-post siya ng nakapitini sa social media. Iba para siya ay pagkasaan at sumikat. Dito na pumalaan ang sinabi ng Jasmine at Ann. Ayon kay Carmen, below the belt ang mga sinabi Thank you, Rosario. walang respeto Oh, ang daming liking. nakakatinig, nakakahiya, at hindi katanggap-tanggap ang kanyang pagkakagaling. Lapit, lapit. Ako'y lalapit, malabo-labo. Ito'y malabo. Ang labo. Malabo. Ang labo. Like. Laban sa kanyang anak na si Lara. Sensitibo ang mga komento ng basher na pinarapat namin hindi na ipakita. Pero ayon kay Ito'y Carla, malabo. Ang labo. Ang labo. Malabo. Malabo. Ang kulit. Huwag natin silang buhayin sa negativity, bashing and all. Hindi na yan uso. sumang-ayon din si Carla at anak na si Lara sa pagpapalagay Don't worry, I'm lurking sa myself. mga toxic fans. Malabo. Ito'y malabo. Malabo. Don't worry. Just jump, jump. Ngayon kasi inaaral pa, diba? Pwede kasi mag-start sila sa PSA na, or
lurking. Patari matapos marinig sa Tibinso, Bulacan. At Pinay Tennis Days, Alex Liana. Wala po. Wala po. International Women's Day. Ito wala po. Pagbabalik na Wala po. Bicol. Ito'y malabo. Malabo. Hindi ko na. Ako'y malabo. Ika'y malabo. Ito'y malabo. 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 Tururut. Ako'y hindi. Come on, I'm in Italy. Can you, Rosario? You think I'm like that? Hmm? Meow, meow, meow. Up. Kapakasyon mo naman sa Oh, I want Nabalita. Ha? Send ko na dito. Oo, salamat. Mama, ibang paper ka. Wala na. Tan, tan, tan. Lurking. Ano nga yan? Nga. Ito pa rin ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit ang nalangin. Ikaw kulay sa aking mundos. Paghabang ko. Oh, tarararata, tata. I would like to. Sorry, I'm not available. Sorry. No ring, but I'm not available. I'm so sorry. I'm not entertained about that. Thank you for liking me. I really appreciate, but
No ring, but not available. Ismael. Hi, Ismael. Ikaw ang binibini mo na stop, binibini marikit ka na lang. Mama, ano niya? Di yung bantay pa baga. May laman. Ayan, sige. Batok sila. Thank you for joining. Salamat sa nag-likes. Thank you so much. para sa gaganaping halalan ng mga opisyal ng maganap ang presidente. Kandidato sa pagka-presidente ng Bicol. Habang papatakas ang salarin, mula pa itong nagpaputok ng baril at tinamaan isa pang babae. Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Thank you so much. Sa sa video ang pag-atake ng mga miyembro ng Bicol Kotse sa isang punerarya sa Quezon City. Nasa Maynila mula sa sakyan ang paningin, 3 piso halaga ng mga gamit. Haha! Sino siya? Ang galing niyang gumiling, ang galing niyang umarte, ang galing niyang... Sino siya? Ang galing niyang umarte. Hey, thank you, Carlos. I would like to, ano ba yan? Just tell me where the website, cause it's breaking my heart. Don't wanna let it go. Sorry, don't leave me. I want you here with me now.
Tuesday umaga pa lang, nasa state record number 1 na si Alex Ayala para maramdaman ang hindi ng pinakamalapit o Greetings, Spirit Turkey, Istanbul. Hi from Istanbul. pagkatapos ng warm-up, nagtutubog muna si Alex Steve. Muli, kasama si Coach Sandro Millane at Daddy Mike Sierra. First time ni Alex sa Indian Wells sa This is breaking my heart to pinakamagandang center court sa Amerika. Sa bawat pagbato pero determinado si Alex. Hindi na pag-atake ng Hello, Saber. at kumuha ng ilang instructions mula sa coach. Matapos mamunan sa laban sigaw, sinabi ng ng coach ni Clara, hindi ganito ang ideal na ng laban, pero masaya sila sa pag-abante ng Pinay sa fourth round. Si Ma'am Lisa, naging emosyonal ng pagpasalamat si Alex sa kanya. Nag-flying kisses siya sa anak na nasa center stage sa on-court interview. At dahil nataon ang kanilang match sa International Women's Day, nagbigay si Yara sa mga kababaihan, kabilang na si Gal, na ay isang uri ng huwaran, at sa kanyang nanay na si Lisa, nakukuriman sa kanyang pagkatao. Wait a minute. Nakapag-tips na may Um, dahil sa dami ng umatin at pupuri sa laro ni Alex. Muna pagtigaw ba? ay, na ito. Gab na kaunang. Muro ko na yun na kayo. Kaya na, pinggan mo. Ha? Wala. Bagay ka una rin sa naman. Bukod sa ito, ang dami na rin natin sa kanilang nasa top 10 sa WTA rankings. Sila ni World number 2 Igor Schmidt, World number 5 Alice Hayes, at World number 7 Jax Bicol. Dalawang Castillo, ABS-CBN News, and Wells, California. Ganda mo. Ang ganda mo. Happy Kailangan ito lang. mama mo. Happy lang. Hi! Tangram! I have a muscles na. Even I'm small, I have a muscles. I'm strong. How are you? Long time here. DC life. DC on live. Hi, thank you. Muzzle is looking great. Thank you, Thai Grant. My muscle is bigger now. Bigger because I need to more energy. Yes, need more energy. Need to stay strong. Need to stay strong. Thank you, Thai Grant.
No one can beat me. Something like that. Char. I'm a stronger a destiny. Burn. I hate ano. Thank you, Tigrant. Stay ano, positive. Oh, I don't like this one. I don't like this one. Tamarind citrate, ang most prescribed for dry cough. Kung may dry cough, mag-Durobas Easy. Mas mabilis magpagaling, mag-Durobas. New Joy for extra cleaning power. Sa mata. Tama ka sa tubos ng brand X liquid. New Joy extra cleaning power. 45 pesos lang. Sa mga kinasal, hindi na pagkain ng napapasarap. Ang bigayan. Mapasarap ang labanan. Sama-sama na saya. Ayan ang mapasarap ang labanan. Magiging totoo lang. Ayan ang mapasarap ang kain pang kinasal. Are you okay? At first signs of sore throat, takes medicine. Clean kill viruses and bacteria, providing fast relief in 60 seconds. Put your best foot forward. We've got the Coke for Tulong Protection. Only a Coke has 8 million live LCS in every bottle that may reach to test for live. To help get good Come on, it. panalo ka dyan. Cereal homestyle corned beef. Juicy sarap. Feeling like now? Kaya every bite feels like home. Sarap no? O na, pwede ka naman kasawa. Rin talaga. For me, nothing beats the comfort of homestyle meals. Try mo na. Ang tunay sila, sa dami ng labasa, on yun. Dahil sa Power Mix Power Liquid. May power mo sa technology. Kaya mas maraming malalaman. Bago Mix Power Liquid. Our best sa sarap, match together. So you can mix and match all you want. Jollibee Mix and Match. Our best sa sarap, together. Starts at 78 lang. Magic ang kamay ni Mami. Pagkahapos, mabuti po ang tubo at sipag ko. Hindi ito magic. It's Fix Fit Rub. Ito sa buhay para sa unsipot at sa likod para sa sakit na katawan. Tapos ng Fix, all-night ginhawa. Kopi ko, Supremo, puro kape. Roasted, Cali Way. Patapa, suave, taste of success. Kopi ko, Supremo, puro kape. Come on, let's eat. Hi, nice to see you. Hi, Patrick. May Kai. Let's eat. Bye. You want great hair? Better do the chop. Try new Canteen Bond Repair Treatment with Pro Vitamin Pearls and Collagen. Repairs up to 100% more damage and smoothens out the chunks easily. A miracle? It's Canteen. Highlands Go made with Angus beef. And juicy. Gets a 5-star rating from 3 of the country's elite chefs. Try Highlands Go today.
vitamins tulong mga alaga ang nerves para may lakas kumain sa trabaho at sa pangarap. Walang bibigil pagparik sa araw-araw. It's breakfast time! Ako po, kailangan ng Ladies' Choice Chicken Spread. May sarap na grilled chicken at very fresh eggs. Pagkakita ng 3 and 6. Kaya sarap na. Sige na! Ladies' Choice. Tara, let's play. A new star is now online. Patay pong isang lalaki matapos barilin sa isang paresan sa San Mateo Rizal. Matapos ang pamamaril, tinahay ng mga suspect ang bagong Raquel. Yan ang CCTV patrol ni Christopher Simpson. Maya-maya ay lumaligid sa mga motorsiklo na may angkas na mga dalawang lalaki. Makikita rin na naglakad na malapit sa parisan at ang unang dumating na rider na Sandy Gatman at unang natutupan ng biktimang si John Gerald Reyes. Matapos nito ay nabilis at tumakas ang pagpunta tangay na ang motorsiklong gamit ni Gerald. Nakadapa siya sa kalsada ang punta ng pulisya at Ray. Ito sa ospital pero pinawilan ng buhay dahil sa tama ng palo sa pulis. Pangalan si Gerald ay nagtuloy na responsable at mapagmahal ng kuya ang kanyang tatlong kapatid. Siya talaga yung nagdilig sa amin. Kuya talaga siya, marami siyang payo. Hindi siya nagkumulang ng care sa mga magkapatid. Sa mga kapatid ko, sobrang laking kawalan sa amin. Bukod sa pagnakaw, ilang po ang pamilya sa pagkikita sa krimen. Wala siyang kaaway, marami siyang kaibigan. Super tingin kami ni Kuya kasi yan, kami dalawa eh. Kami dalawa ang nagagawin sa dalawa namin kapatid. I pray na sumuko ka na. Mahirap tanggapin na ganun nangyari sa kanya. Kaya sana magkaroon ng justisya yung kapatid ko. Ayon sa barangay, ako sundahan ng mga suspect ang motorsiklo ng biktima. Hiniram lang ito ng biktima sa kanyang kapatid. Mga pangililagan lalo rin barangay police ni Gerald. Kaya justisya ang sigaw ng kanyang kasamahan. Pinayunin ng barangay ang security central habang nagpapaguloy ang follow-up operation ng San Mateo Bureau para bigyan maghuli ang mga suspect. Christopher Simpson, ABS. Thank you. Thank you, 22 people in the house. Hi, Mauricio Almeida. Hello. Thank you so much for joining. Para sa kanilang grand performance sa Coachella sa Amerika Likes. sa susunod na buwan. Nagpapatrol ang First live performance ng unang kilig ang Baho ng Pili sa It's Showtime ngayong Lunes. Umaapaw ang kilig nila Sheena, Maloy, Mika, Stacy, Gwen, Aya, Colette at Joanna sa release ng kanilang bagong music. Lalo pat, diretso sa #1 spot ng iTunes Philippines charts ang unang kilig nitong Sabado. Super kinilig kami kasi ito ang unang click talaga. We really love it. Actually, January namin ito shoot. Ito yung mga paghintay na March pa siya ilalabas. Pero finally nalabas na and we're so glad na our blooms and the Filipinos love. Ang star-studded na music video, Ba't nag-ano? sa #1 spot. Aliw ang blues, special appearances ng mga direktor at actors. Ginaya ng girls ang ilang iconic scenes at linya sa pelikula. Pahiwatig na kaya ito, nasasabak na sa atin ang 8. Ay! Paano wala ako? Sa ngayon po, focus mo na kami sa music po. Lalo na this year, dami po pong naka-line up sa amin for our music career. Grabe, parang sobrang kinabahan ako. Parang kaharap ko yung mga direktor, yung mga ko, parang nakakatawa pala mag-act.
Dito ako sa sarili ko, pero nailakas naman. Kinuna ng video sa iconic Dolphin Center kung saan nagsimula ang lahat para sa grupo. Sa March 21 naman, babalik rin sila sa isang mall sa Taguig City para sa isang free show. Kailangan namin bumalik sa kung saan kami nanggaling. Kailangan namin pasalamatan yung mga naniwala sa amin sa umpisa bago kami lumipad sa US. At speaking of US, todo na ang paghahanda ng walo para sa grand Hi, performance nila Fernando. sa Coachella 2026 sa susunod na buwan. Parang nai-rebuild ulit namin yung stamina namin, ang endurance, the agility and everything. So I hope na maging maganda yung outcome kasi pinaghihirapan talaga. Mita sa react. April 10 at 17, ang performance ng Tiki sa Coachella sa Amerika. MJ Felipe, ABS-CBN News. Paloma, what are you doing? Writing. Lakad na lang tayo. Diba? Pero ako talaga ko. Sigurado ko bawal yung Pag-transport ka sa akin, ay sira ang budget ng mga partner. Hindi lang once sumakay twice, twice. Sira yung budget ng mga partner. Sa akin. Talaga yan, ano? Okay. At yan ang mga balitang binantayan namin para sa inyo. Tuloy-tuloy ang Thank you, 15 people in the house. Media Online Live at YouTube. Ako po si Zen Hernandez. Para sa iba pang balita, mag-log on sa abs-cbn.com. Napakinggan din ang TV Patrol sa TZMM Radio Patrol sa Isleta. Ano mang hamon, ano mang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Sangano. At sama-sama pa rin tayong gabi-gabi sa All TV. Ako naman po si Alex Pinochi sa kanan ng ABS-CBN News, Cable Service ng Filipino. Maraming salamat at magandang gabi! Ano? Wala bang gap? Ha? Ako nagpagyapan, sige mo? Sexual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Also, thank you.
Hi, Ismay, Ismay. Doing what? What? Thank you. Busy lang, busy. Busy, just busy.
You want great hair? Try New Panty Curl Hair Treatment with Curl Vitamin Curls and Collagen. Your hair is 100% organic. Smooth and silky shampoo. A miracle? It's Panty. A full of Salamat po. All at once. Becky Magic Sarap. Ako at Becky. Let's go. Buy it. Period over at this number? Not a problem. Use Geico, the most only prescribed feminine wash for long hour protection. Click buy